الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأشرفه من خلقه أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف عنها الغمة وحذرها من البدع وجاهد في الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا هي السفلى فصلوات ربنا عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تمسك بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوتي المؤمنون، يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Mga kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, ipinasasalamat natin kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkakataong ito, ang pagkakataon na tayo ay nagkatipon-tipon at binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pagkakataon upang sambahin siya sa araw na ito. Ang araw ng Jum'ah na itinuturing ng ating mga ulama na Sayyidul Ayyam, tinuturing ng ating mga maalam na siyang pangulo ng lahat ng mga gawain o ng lahat ng mga araw. Sa loob ng isang buong linggo, tayo ay nagkakatipon-tipon upang makarinig ng khutbah sa loob ng masjid. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Jumu'ah, Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, at sinabi sa tafsir ni Abdullah bin Mas'ud sa riwaya ni Ibn Abi Hatim, kapag narinig ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala nanawagang ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'iha sam'ak fa innahu imma khairun ya'muru bihi aw sharrun yanha'an. Maaring ito ay isang kabutihan na iniutos niya sa inyo o hindi kaya isang masama na ipinagbabawal niya sa inyo. La syak, walang pagdududa. Sa aya ng suratul Jumu'ah, ipinag-uutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na kapag narinig na ninyo ang panawagan ng Jum'ah, idha nudiya lis-salati min yawmil Jumu'ah fas'aw, magmadali kayo patungo sa pag-aalala kay Allah. At sinabi ng higit pa sa isa sa mga mufassirin o nagbigay ng tafsir ng aya na ito, ang dhikrullah ay al-khutbah. Ay ibig sabihin dito ng dhikrullah o yung pag-alala kay Allah ay yung khutbatul Jum'ah. Madaliin ninyo na hindi kayo malate na marinig ninyo ang khutbatul Jum'ah. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa patuloy ng ayatan, fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay', at iwanan ninyo ang inyong mga paninda. Iwanan ninyo muna saglit ang dunya, wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. At yun ang pinakamainam sa inyo kung inyo lamang itong nalalaman. Pinakamainam para sa inyo, si Allah subhanahu wa ta'ala na ang pumili. Kaya't lugi, patong-patong na kalugian ang sino mang Muslim na hanggang nag-aangkin siyang Muslim at hindi naman siya musafir, wala naman siyang sakit, na hindi siya dadalo sa masjid sa araw ng Jum'ah. Sapagkat mismong si Allah subhanahu wa ta'ala nagsabing, ang pag-iwan ninyo sa dunya sa panahon na yan at pakikinig ninyo sa khutbah, dhalikum khairul lakum, yun ang pinakamainam para sa inyo in kuntum ta'lamun, kung inyo lamang itong nababatid. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hindi lingid sa atin na napipinto na ang pagdating ng bisita nating ang buwan ng Ramadan na pinagpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit, paano ba natin pinaghahandaan ang buwan na ito? Naghahanda tayo ng material na bagay. Ano ang ating pang-iftar? Ano ang ating pang-sahur? O yung budget natin sa kuwan ay binabudget na natin. Subalit, ang pinakamahalagang bagay na dapat nating ihanda ay walang iba kundi ang ating puso, ang ating mga espiritual na pagkatao, ang ma'nawiya kaysa sa hissiya, ang ating mga espiritual na pagkatao kaysa material nating mga pagkatao. Dahil dito, ang ating khutbah, ang ating maiksing khutbah sa Jum'ah na ito ay nakatutok sa paksang ito. Kayfa tasta'id li Ramadan? Paano mo ihahanda ang iyong sarili para sa buwan ng Ramadan? Ang ating puso, mga kapatid, ay pinagagalaw ni Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa kanyang naisin o ayon sa kanyang kalooban. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa riwaya ni Bukhari at ni Muslim, innal qalba fi asabi'ir rahman yuqallibuhu haythu syaa. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang puso ay naroroon sa mga daliri ng Ar-Rahman. Huwag nating imaginin na daliri na kagaya ng mga nilikha. Subalit daliri na naaayon sa kanyang kaluwalhatian, kadakilaan, fawqal khayal. Hindi na natin ito mai-imagine kung anong itsura o anuman. Naroroon ang mga puso ng mga nilikha, yuqallibuhu haythu syaa. Ginagalaw ito ni Allah o kanya itong iniiba ayon sa kanyang kalooban. Dahil dito, tinuruan tayo ng dua o nanguna ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ituro sa kanyang mga tagasunod, sa kanyang mga ummah, ang dua, Allahumma la ya muqallibal qulub, sarrif qulubana ila ta'atik. Ya ikaw, o Allah, na siyang nagpapagalaw ng aming mga puso,
ituon mo nawa ang aming mga puso sa pagsunod sa iyo. Sapagkat ang ating mga puso ay hindi siya maintain. Dahil dito ang iman natin ay umaakyat at bumababa. At yan, ang akida o ang prinsipyo ng Ahlus Sunnah wal Jamaa o ng mga sumusunod sa sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagkakaisa sa pag-implement nito sa pamamaraan niya na ang iman yazidu bitta'ah wa yanqusu bil isyan, na ang pananampalataya ay tumataas ito kapag nadadagdagan ng pagsunod natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, at bumababa naman ito kapag nakakagawa tayo ng mga bagay na suway sa kanyang kautusan. So hindi permanente ang iman, subalit kailangan natin ng sabat, ng katatagan. Ang katatagan na yon ay namuno din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paanong idua ng kanyang mga ummah, ng kanyang mga tagasunod na maging matatag ang kanilang mga puso. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala ta'atik." May isang riwaya na nagsabing, "O ikaw, o Allah, nang siyang may desisyon sa aming mga puso, patatagin mo nawa ang aming mga puso sa pagsunod sa iyo." Jade. Ang puso, mga kapatid, napakamitikuloso nitong parte ng ating katawan. Subalit ang pinag-uusapan natin, yung pusong espiritual, kung saan binigyan tayo ng ehemplo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadithun sahih, muttafaqun alayhi, na ang puso na ito, kapag nagkaroon ng problema itong cell na ito, organ na ito sa ating katawan, buong katawan ay magkakaroon ng sakit, at kapag naman ito ay naging mabuti, buong katawan natin ay makakaramdam ng kaginhawaan. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna fil jasadi lamudghah, ila idha saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idha fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiya al-qalb." Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayroon, sabi niyang, isang piraso ng laman sa ating katawan na kapag naging mabuti ito, buong katawan ay giginhawa o magiging mabuti. Kapag napasama naman ito, idha fasadat, kapag masama naman ang pakiramdam nito, buong katawan natin ay makakaramdam ng sakit o ng karamdaman. Sinabi ng propeta, katotohanan ito ang puso. Ang puso na ito, mga kapatid, ilang beses inulit sa Quran kung papaano natin itong mapapangalagaan, sapagkat may mga sakit ang puso na tinatawag. At nababahagi ito sa dalawa. Maradun syahwa wa maradun syubha. Maradun syubha wa maradun syahwa. Puso na ang sakit niya ay syubha, at puso na ang sakit niya ay syahwa. Alin doon ang mas mabigat sa dalawa? Una sa lahat, ang pinakamasaklap na sakit o epidemya ng puso na tatama sa puso ng isang mananampalataya ay ang maradu syubha, o kahit sa mga hindi mananampalataya, ang maradu syubha. Dito papasok ang sakit ng shirk. Ang shirk, ang pinakapangunahing kasalanan na pinaiiwasan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang shirk na kapag doon namatay ang isang tao sa sakuto na yan o sa shirk na yan, sabi ng Bangsamoro Sakuto, pag doon namatay sa shirk na yan ang isang tao, kahit gaano niya pa kabait, kahit gaano niya pa kabuti, kahit gaano pa niya galing magbigay ng sadaka, walang saysay yun lahat. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Nisa, "Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Katotohanan, si Allah hindi niya patatawarin ang kasalanang pagtatambal sa kanya. Kapag namatay ang isang tao sa shirk al-akbar, mukhrijun anil millah,
yung malaking uri ng shirk na nakakalabas mula sa relihiyon, hindi ito patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kasubalit. Kung nakagawa siya ng mga kasalanang mababa rito sa antas dito, insya'a adzaba wa insya'a ghafara lah. Maaring patawarin niya ito ayon sa kanyang pagpapasya o parusahan niya siya ayon sa kanyang pagpapasya. Ibig sabihin, kapag mababa sa shirk na tinatawag. Jade. Ang shirk na tinatawag, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, marami siyang uri. Una na doon, kapag sasamba ka ng iba pa mula kay Allah o bukod pa kay Allah. Sasamba ka ng iba pa bukod pa kay Allah. Ang mga Nasrani, ang mga Kristiyano at ang mga Hudyo, naangkin nila ang la'na o ang sumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala nang dahil sa kanilang pagtatambal sa Kanya. Pagtatambal sa Kanya, na mayroon siyang anak o mayroon siyang katambal sa Kanyang pagka-Diyos. Ang mga Muslimun naman, paano naman tayo na nahuhulog sa shirk na tinatawag? Maraming pamamaraan na mahuhulog ang mga Muslim sa shirk. Sa dua, sa tawassul, sa dua, kapag hihingi tayo kay Allah Ta'ala at pasisingitan natin ng through the intercession of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ustad, ang intercession ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustajab. Naam, yes. Pero doon sa kabilang buhay, mag-intercede ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga ummah. At hindi tayo tinuruan ng propeta na kapag nagdua tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, isisingit natin ang kanyang pangalan doon sa, Ya Allah, inna nas'aluka bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hindi ganon. O hinihinga namin sa Ya Allah ang pagpapala na ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, abada. Wala tayong mababasa na dalil sa Quran. Wala din tayong makukuhang dalil sa sunna ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subalit ito ay tinatawag na ghulu o pagsusobra at pagmamalabi sa relihiyon. At ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbawal nito nung buhay pa siya. Sinabi niya, iyakum wal ghulu, iyakum wal ghulu, fa innaha fasadatil umami qablakum, fasadatil umamu qablakum. Ay inyong iwasan ang ghulu o ang pagmamalabi sa relihiyon, sapagkat ito ay siyang sumira o nagwasak sa mga o mga bansa o nayon na nauna sa inyo, ang mga Hudyo at ang mga Kristiyano. Nawasak sila dahil sa pagmamalabis nila sa relihiyon. At ang pagmamalabis sa relihiyon, dalawa: malabis na paghigpit at malabis na pagkaluwag. Meaning, hindi pumunta doon sa timbangan ng ating syariah, hindi pumunta doon sa timbangan ng kitab at ang sunna ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sumobra ang luwag, sumobra din naman ang higpit. Maradul syubha na tinatawag. Papasok sa maradul syubha, mga kapatid, ang shirk, ang kufur, ang nifaq at ang bid'ah. Papasok doon ang shirk o ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala ng iba, bukod pa sa Kanya, sa pagsamba sa Kanya. At yung kufur. At kasama na doon, o ang kufur o ang hindi pagsampalataya, pagtalikod sa pananampalatayang Islam, at yaong bid'ah o yaong innovation na tinatawag. Ito ang naging dahilan kung bakit ang mga Muslimin, tayong mga Muslimin ay naging mahina. Bakit tayong mga Muslimin hindi nagkakaisa? Dahil hindi na natin chine-check kung naging maayos pa ba ang ating puso. Baka mamaya mayroon pang syubha, mayroon pang konting shirk o bid'a doon sa puso natin. Baka mayroon ka pang pinaniniwala ang ninuno na banal, na pinupuntuhan mo pa rin ang kubur gabi-gabi. Kapatid, mag-Ramadan man o hindi, walang bali ang lahat ng mga pagsamba mo. Magtawba ka kay Allah subhanahu wa ta'ala nang tanggapin niya ang iyong ibadah, sapagkat mayroon pang natitirang shirk, o hindi kaya anting-anting na pinaniniwalaan mo, o hindi kaya meron kang pinaniniwala ang banal na tao na pinaniniwalaan mong kahit nandun siya sa malayo ay pwede kang magdua sa kanya o sa kubur niya
o hindi kaya yung kanyang mga pawis ay may baraka sa iyo at kukunin mo ito at ipapahid mo sa iyong katawan o iinimuin mo. Shirk. Ikhwan. Hada khatir jiddan. Ito ay napakadelikado. Sapagkat ang shirk, kapag nagawa ng isang tao, lahat ng kanyang amal walang kwenta kay Allah Ta'ala. Kahit gano'n niya pakabait. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Kung ikaw ay magsishirk, ang lahat ng iyong mga gawain ay walang saysay, walang silbi. Shirk. Al-isyraku billah. Kaya sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Iwanan ninyo at layuan. Hindi lang basta-basta iwanan. Layuan. Dahil mayroong mga tao na iniiwanan nila ang kasalanan subalit hindi nila linalayuan. Ang tauba hindi ganon. Ang pagtatauba, ang taubatun nasuha o ang pure na tauba ay at-tarku wal ibtiadu anil ma'siyah. Ibig sabihin ang pag-iwan at ang paglayo sa ma'siyah. Kapag ang tingin mo ang iyong pananampalataya o ang iyong mariricall mo parate ang iyong maasiyang ginagawa kapag nandun ka sa lugar na yon, iwanan mong lugar na yon. Maghijra ka sa ibang lugar na kung saan lalakas ang iyong pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi mo mababalikan ang maasiya na yon. Kaya sinabi ng propeta, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Iwanan ninyo at layuan ang 7 klase na ito na nakakawasak sa inyong pagkatao. Number 1, al-isyraku billah. Al-isyraku billah. Ang magtambal ka kay Allah Ta'ala sa dua, sa sambahayang mo, sa puasa mo. Mayroon ka pang mga anting-anting. Magdalaw ka pa sa kubur. Magdasal ka sa kubur, doon sa kubur ng ninuno. Maghingi ka doon sa kanya. Hihingi ka ng baraka. O ninuno, kawan mo ako. Andito na yung mga pinsan, ang mga anak mo, apo mo. Al-isyraku billah. Kapag namatay ka doon, siguradong wala. Walang saysay ang lahat ng iyong mga gawain. Batal. Syirku billah. O hindi kaya nuno sa punso may pinaniniwalaan ka pa na mayroon yung baraka o mayroon dong dapat kang alayan. Mag-alay ka ng puting manok o ano man doon. Kada gabi ng Jum'a o hindi kaya magtapon ka ng piso doon sa mga bato na ang tingin mo magkaroon ng madidisgrasya ka kung hindi ka tatapon ng piso doon kapag dumadaan ka. Shirk. Dahil ang lakas at ang kapangyarihan, lahat ng yan ay na kay Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang. Ang example nito, nasa Suratul Baqarah, sa isang lalaking napadaan siya sa isang karya, sa isang taon. Aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha. Napadaan ang isang lalaki sa isang town o sa isang baryo na wasak na siya. Winasak na ng dilubyo, winasak ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw kalladhi marra ala qaryati wa hiya qawiyatun ala urushiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Paano ito, sabi niya, babangunin o bubuhayin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala itong lugar na ito matapos niya itong padatnan ng kamatayan. Fa'amatahu Allah. Pinadatnan siya ni Allah Ta'ala ng kamatayan na hindi niya alam na 100 years na pala siyang patay. 100 am thumma ba'atha. Fa'amatahu Allah 100 amin thumma ba'atha. Qala kam labith? Qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Nung binangon siya, binuhay siya uli ni Allah Ta'ala, sa tingin mo, ilang taon ka o ilang araw ka kayang nakatulog? Sabi niya, siguro mga 1 araw lang o 2. Sabi niya, hindi. Qala labithta 100 am. Ikaw ay nabuhay o nakatulog, namatay ng 100 years. Fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanna. Tignan mo ang pagkain mo at ang inumin mo, lam yatasanna. Walang nangyari. Hindi nabulok. Wanzur ila himarik. Tignan mo yung himar mo.
Tignan mo, nandyan pa rin. وَلِنَجَعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ. At gagawin ka namin, sabi ni Allah Ta'ala, na ebidensya sa mga tao, pruweba ng aking lakas at kapangyarihan. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ. At nang naging clear ito sa kanya, qala a'lam. Ngayon alam ko na, sabi niya, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na si Allah subhanahu wa ta'ala ay makapangyarihan sa lahat. Allahu Akbar. Ito ngayon ang naging kulang sa atin ng mga Muslimin. Oo, ligtas ka na sa pagsamba sa santo, hindi ka sumasamba sa santo. Hindi ka nagdadasal sa ninuno mo. Wala kang pinaniniwala ang anting-anting. Pero kapag dumarating sa atin ang mga pagsubok, madalas tayong mga Muslim, imbis na sumujud kay Allah subhanahu wa ta'ala at humili sa Kanya, saan tayo napupunta? Napupunta tayo sa kaibigan natin. Talagang may problema akong malaki. Anong problema mo? Nagkaroon ako ng kwan sa pera ko o sa kwan ko. Allahu Akbar. Ang una mo dapat naging sumbungan siya na nasa kaitaasan, sapagkat siya ang ala kulli shay'in qadir. Siya ang may kakayahan sa lahat ng mga bagay. Kaya ka nagsasabi ng Allahu Akbar, siya ang pinakadakila sapagkat dakila pa siya sa problema mo. Dakila pa siya sa lahat ng mga bagay. Dakila pa siya sa United States of America. Dakila siya sa lahat ng mga bagay na yung subalit ang mga Muslim ngayon. Nagsasabi tayo, dakila yung mga may nuclear weapon at dakila ang mga mayroong mga armas. Doon sila, doon dakila. Allahu Akbar. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay dakila pa sa lahat ng ito. Ito ngayon ang dapat i-check natin sa ating mga puso. Ang subha na yan, nasaan ang tiwala ng mga Muslimin sa kanilang Panginoon? Kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag naging mabuti ang hinala ng Muslim sa kanyang Panginoon, kay Allah, magiging mabuti ang hinala niya sa kanyang sarili at hinala niya sa mga bagay-bagay. Yan. Marami sa atin. Doon na ako sa Ramadan magsasala ulit. Dahil yun ang buwan ng tauba. Buwan ng barakah. Maabutan ako ng isang gabi yung Laylatul Qadr, kung saan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Ang gabi na yun ng Qadr, mas mainam pa kaysa 1,000 pagsamba. Doon na ako, sabi niya. 1,000 pagdarasal. Madatnan ka ng gabing yun. Kapatid, bonus lamang yun. Subalit kung hindi mo rin ginawa ang mga obligatory, mawawalang saysay ang supererogatory, ang mga voluntary. Yan ang ginagawa ng iba. Inisip nila, i-delay ko na ang pagtauba ko kasi doon na ako magtatauba sa Ramadan. Kapatid, maaring mamatay ka mamaya. Maaring ang sinasabi mong 40 years kang mabubuhay sa mundo, maaring mapunta sa 40 days o 40 seconds na lang ng buhay mo. At hindi ka nakapagtauba kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagtatauba. Ang naging kulang sa ating mga Muslimin, naging sabab ng daaf natin, ng ating pagkahinaan, ay naroroon pa rin sa atin ang maradu syubha. Nagtitiwala tayo sa politiko, nagtitiwala tayo sa demokrasya, imbis na magtiwala tayo sa kitab at sa sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imbis na unahin nating linisin ang ating mga puso, ang ating akida i-check natin parati. At ang ating syahada ay i-check natin kung ito ba ay correct pa o hindi. Naayon ba ang galaw natin, ang kinikilos natin sa ating sinasambit? Sa tuwing magsasabi tayo ng La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ang La ilaha illallah, naroroon ang alwala wal bara. Naroroon ang pagmamahal para kay Allah at pagkagalit para kay Allah at ang pagtakwil sa mga iba pang sinasamba bukod pa kay Allah Ta'ala. Bukod pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang Muhammadur Rasulullah pagsaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang siyang sugo ni Allah Ta'ala pagsunod ng mahigpit sa kanyang sunnah, na hindi ka gagawa ng bid'ah, na hindi mo idideklarang sunnah ang hindi sunnah, at hindi mo idideklarang bid'ah ang sunnah. Ano ba ang sunnah? Lahat ng gawain at salita ng propeta na patungkol sa pagsamba o sa ibada
Ito ang sunnah. Kullu ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal af'al wat taqrirat wa sakanat wal waqafat wa sifat al-khuluqiyyah wal khalqiyyah. Lahat ng mga sinabi at ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang mga takrirat o kanyang mga pagpayag at kanyang mga pagtahimik at paghinto at kanyang sifa na khalqiyya at khuluqiyya, kanyang mga katangian na panlabas o katangian niya pa na panloob o kanyang kaugalian. Lahat ng ito'y papasok sa sunnah na tinatawag. Ang mga usuliyun naman ay nagsasabi na kullu ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min haythu al-ahkam o yuqad o yustanbat minha al-ahkam. Lahat ng idinudugtong iniugnay sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, papagawain niya man o mapasalita, na kung saan kinukuha doon ang mga hukuman o mga rules na na-apply sa ating sharia. Nagiging sinungaling tayo kay Allah Ta'ala kapag nagsasabi tayong la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah at pinapatay natin ang sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O hindi kaya gumagawa tayo ng bid'ah. At ang bid'ah, lahat ng bagay naman sa sharia na walang basihan sa kitab at sa sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at hindi ginawa ng mga salafus salih o ng mga pious predecessors radiyallahu anhum ajma'in. Ito ang nangyari sa ating mga Muslimin. Kaya ano ang payo ni Allah? Ito ang una nating binasa kanina sa panimula ng khutbah. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ay hablillah ay ahdullah. وقال الإمام القرطبي عهد الله أي كتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم أي دين الله. Humawak kayo at kumapit kayo sa lubid ni Allah. Alin yung lubid na yon? Ang kitab at ang sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kitab ni Allah Ta'ala at ang sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito ang hindi naiintindihan ng karamihan, sapagkat ang pagkapit dito ay hindi lamang pagbabasa nito, subalit ang pagsasagawa nito, pag-aaral nito mula sa mga konkretong ulama, sa mga may alam sa din, na mayroong mga reputasyon sa akida. At sinabi ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu, wa fi riwaya lan tadillu ba'di abada, kitabullah wa sunnati. Wal hadith rawahu ahlus sunan wa huwa sahih. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalawang bagay ang aking iiwanan sa inyo na kapag hinawakan ninyo ito ng maigi, hindi na kayo kailanman maliligaw. Hinawakan ng maigi, ibig sabihin, pag-aaralan ninyo ito at isasagawa ninyo ito. Isasagawa ninyo ito, ragimaon, kahit paman ikasawi ng buhay ninyo ay gagawin ninyo ito, sapagkat pagsunod ito. Yan ang tunay na pagsampalataya. Hindi yung pipiliin mo lang ang ibang ayatan, pag may hinaram doon, iiwasan mo. Kapag natamaan ka nung isang hadith, iiwasan mo kasi natamaan ka. Hindi ganun. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa mga ahlul kitab, atakfuruna bi ba'dil kitabi, atuminuna bi ba'dil kitabi, takfuruna bi ba'd. Kayo ba ay mananampalataya sa ilan sa kitab na yan, sa sunnah, o sa Quran, at pagkatapos ay ikukufur niyo yung iba, itatakwil niyo yung iba? Minsan tayong mga Muslimin naging ganun tayo. Kaya tayo ngayon ay naging mahina. Paano tayo lalakas ulit? Babalik tayo sa ayatan, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Iniwanan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang dalawang bagay, ang kitab at ang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aralin natin ito hindi sa sarili mong pag-aaral, subalit sa pag-aaral na naaayon sa pangunawa ng mga salafus salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Makukuha mo ito sa mga ulama, sa mga may alam. At kapag naging ganun ay dahan-dahan at unti-unting makukorek ng mga Muslim ang kanilang mga akidah, ang kanilang mga prinsipyo, at maghihilom o mawawala itong o magagamot itong maradu syubha, itong sakit na ito ng syubha. At inshallah subhanahu wa ta'ala isusunod naman ang paggaling ng mga Muslim mula sa maradu syahwa o yun ng mga marad ng syahwa
naroon ang inggit, pagkasakim at iba pa. Sinabi ni Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Huwag kayong magkahiwa-hiwalay mula sa pagkapit sa kitab at sunna na yan. Huwag kayong umalis, huwag niyong lisanin, huwag kayong magkaiba-iba ng grupo. Iisang grupo kayo, iisang furka kayo ay sumusunod sa sunna ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kayo mahigpit na dapat sumusunod sa kitab ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mga magulang at kapatid sa pananampalatayang Islam, ang number one na ihanda natin dapat para sa pagsalubong sa buwan ng Ramadan, hindi yung mga paano tayong maliligo sa dagat bago dumating o makita ang buwan, o hindi kaya ay maglagay ng kalamansi sa ating mga ulo, o hindi kaya ay bumili ng bagong malong para doon sa tarawih. Ang paghahanda na panlabas ay hindi binabawalan ng syara ng Islam. Ang binabawalan ng Islam ay ang pagmamalabis sa mga hindi naman inutos na mga bagay. O hindi kaya ang magtain o magtakda ka ng bagay na hindi naman inutos ng Allah at hindi naman inutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subalit sa iyo lamang ito. O hindi kaya namana sa ninuno. Tandaan natin ang Islam, hindi namamana sa ninuno ang mga turo nito. Hindi. Hindi nagmumula sa ninuno ang mga turo nito. Nagmumula kay Allah at sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagmumula sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa mga sahaba at sa mga sumunod sa kanila. Kung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na riwayah ni Bukhari at ni Muslim, sa riwayah ni Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, khairul quruni qarni walladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wa inna ba'dahum qaumun yashhaduna wa la yustashhadun wa yunziruna wa la yufun wa yakununa wa la yu'tamanun wa yudhiru fi butunihim musiman. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa narinig sa kanya ni Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhuma, kanyang sahabi, ang pinakamainam na henerasyon ay ang aking mga sahaba. Susunod ang mga sumunod sa aking mga sahaba at ang sumunod sa aking mga sahaba. At pagkatapos ay may henerasyon na darating na magkiklaim na aking mga tagasunod. Sila ay sasaksi kahit hindi sila pinapasaksi. Sila ay mamamanata o manunumpa kahit o hindi nila ito tinutupad. Sila ay bibigyan ng tiwala at tataridurin nila ito. At sila naman ay mapagmamala sa kanila ang katabaan ng dahil sa kanilang pagsuway. Hindi ibig sabihin na literal, subalit ang ibig sabihin ay yung kanilang pagsuway sa mga utos ng Islam sa kanila. Kaya nagkakaroon ng kumakain sila mula sa haram at ito ang nakakataba sa kanila. At sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man akala minas suhti fannaru awla biha. Wa fi riwayah, man ugdhiya minas suhti fannaru awla biha. Yaong lumaki ang kanyang katawan mula sa kita na haram, ang nar o ang impyerno ay isang pinakamainam na pagtatapunan sa kanya. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Waliyadu billah. Ayun, ang paghahanda sa ating mga puso, aalisin natin ang syubha at hingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala ang maalis ito upang tunay nating masalubong ang Ramadan. Uulitin ko, hindi ang paghahanda sa buwan ng Ramadan ay ang pipiliin mo kung aling dagat ka maliligo bago ka magtarawih, o kaninong ninuno ka magpapaligo, o kaninong imam ka magpapaligo bago ka magtarawih. Lahat ng ito ay walang basihan sa kitab at sa sunnah. Bagkus ito ay nakuha o namana sa mga tradisyon ng mga Malayo at ng mga Indones. Hindi ito naaayon sa kitab at sa sunnah ng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kung babasahin natin ang kitab at ang sunnah, wala tayong mahanap doon. Dahil dito, ang ating relihiyon ay pagsunod sa kung ano ang inutos sa atin ni Allah Ta'ala at ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, at hingin nating kasama tayo doon sa mga ginabayan ni Allah Ta'ala na kumakapit sa kanyang kitab at sunnah at matatag sa pagsampalataya at pagsunod nito. At tayo ay magsalawat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat kanyang inutos sa suratul Ahzab, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an khulafa'ina ar-rashidin an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا يا رب العالمين. اللهم أمتنا على الإسلام وأمتنا على الإيمان يا رب العالمين. اللهم انصر الذين يقاتلون في سبيلك يا رب العالمين لأداء كلمتك يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم ضد الأعداء. اللهم شتت شمل أعدائهم يا رب العالمين ولا ترفع بأعدائهم راية واجعلهم لنا آية يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لوالدينا ولوالد والدينا من الموحدين والمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وإنا نعوذ بك من النار وما قرب إليه من قول أو عمل يا رب العالمين. اللهم إنك أنت ربنا لا إله إلا أنت نحن نبوء بنعمك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نحن عبيدك وبنو عبيدك وبنو أمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين وولاة أمور المسلمين في هذه القرية وولاة أمور المسلمين في هذا المسجد يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. وأمتهم مع الشهداء والصديقين والأنبياء واحشرنا معهم يوم القيامة يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين وسلمه لنا وسلمنا له يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون. الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.